Si Dodong Ponggap. 95.9 Sa inyong mga radyo. Mix. The DJ's calling. The DJ's calling. Let's remix it. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, all you ready? This is the mix. DJ Rebel. Dímelo que bailas, y tú, dímelo que bailas, y tú, dímelo que bailas, y tú, dímelo que bailas. Makilamo sa mga tuktok ng Mabicon Mini Sound. Sagsataway, watch the spies,
95 na Radyo Bisag di Poga oras mga kabisag sa programang Sadsaran sa Radyo man sa mga dusay sa namang pangkalay Dudong Punggak. Okay mga bisag, welcome sa Tulumadon ay papaminaw kinatibog ang probinsya Zamboanga del Norte. Doa karekmen di Polog Dapitan kasila ng probinsya, kasila ng isla sa Kabisayan, Kotob sa Mabot sa tong Sibya. Mayang gabi Mindanao, mayang gabi Visayas, Kotob sa Nabot sa tong Sibya. Mayang gabi mga bisag, labi na sa suking tigpaminaw sa Radyo Bisag di Polag. Mayang gabi niyong tanan mga katawan Kotob sa Mabot sa banda sa 95.9 Radyo Bisag di Polag. Mayang gabi ay may gabi din sa mga viewers po na nag-view ka rin agikan sa line dapit labi ng mga bisag mga OFW. May gabi yung tanan labi ng mga bisag may gabi sa mga suking tigpaminaw kanang nag-view ka rin. Hi, hello. Aga mga bisag, barbari ko ninyong tatalas 9 ang tag na sa kagabihan sa itong programang Sadsaran sa Radyo. Samtang pwede ka mong magkapadangat sa iyong mga mensahe. Pinagi sa pag-text, pagtawag sa itong linya 0912-0282363, 0912-02654, 0926-775-7942 mga bisag. Andam na tulagaran, andam na tulagaran ng pagtagaan ang inyong mga mensahe, inyong mga greetings, inyong mga dedication live on air sa Tumanaguban Sadsaran sa Radyo mga bisag. Okay mga bisag, salamat kayo sa mga viewers niya. Mas muna ko 0912-022-363, 0912-022-654, 0926-775-7942 mga bisag. Ay, salamat kayo sa mga viewers ka nag-view karan mga bisag. Kanang mga viewers karan Ika ni Rizal Velasquez. Thank you so much for viewing. Ni Oya sa mga DJ dere nga pinakanindot kay Kingad DJ Nel. DJ Nel, mayang gabi ni Maria, gabi na ni Ma'am Ima diha. Ani Princess Nikit, tanang mga sakop ni Maria. Mayang gabi ni Maria, tanang diha. Ay, akong DJ mga bisag, DJ Nel. Thank you so much to Rima Dangas Banati Idol. Alam na ito, may ligo nung sayo-sayo diya ka ng cute-cute banana. Alam, mag-ugtas ta mga bisag sa programang Sadsaran sa Radyo mga bisag. Okay, Ginoo ka. Good evening dong Pongs, the king of Radio FM station for fun and entertainment. Gitira kong diginal Okay, nindot kayo ang buhok da. Di kami Ramel Villanueva sa may 88.7 Radyo Bisag Ibel. Okay, ni Marcos Lorque. Thank you so much. Okay, matod pa, that's my boss. Tom Rodriguez, look alike. Panglantaw, rana ni mo diginal ay. Ayo, rana sa dino. Thank you so much to Irene Aronda Hampak. Ay ni Charity Dinupol Kabahog. Thank you so much for watching. Matod pa pagka-wow. Di ka ni Romel Villanueva. Matod pa Irene Aronda Hampak. Nice her DJ. Pagpuyo mo ba? Maulaw na ba AGIK-IK? Maulaw na kayo kumatubag o kamera? Kaya sa tinood lang mga bisag-bisan asa ka man. Kung gusto kang maminaw Radyo Bisdak, gusto kang maminaw Radyo Bisdak di Polag, bisag na apa ka sa kapunaw-punawan mga bisag, makadungog ka basta na ay internet connection. Bisag tuwa pa ka sa gawas sa nasad, makakita ragapon kang Dudong Punggak, makapaminaw ka sa programang Sadsaran sa Radyo.
bisag na apa ka sa ilalom sa yuta, gitabunan ka, gamoskitero kag tabla. Makadungog ragyapon ka mga bisag sa programa nga Sadsaran sa Radyo mga bisag. O makakita ragyapon ka sa panagwang dudong pungga kas kang lapara kay buna. Haskang na para kay buna mga bisag. Haskang na para kay sa buna. Mulingi ko din na pet. Mulingi ko sa pikas. Buna tanan. Wala na'y mapili. Okay, mga bisag, mayroong gabi. Thank you so much to Risa Malanay Agkopya. Thank you so much. Salamat sa pagpaminaw. Kaya nindot imong buhok dudong punggak gikan ni kagot sumuda Franz Felix. Ginuo ko buhok ka po nindot lagi pero agbuna baling na pana. Good evening Kuya Punggak. Great lang nako ako mga kauban dari sila si Rodel, Mariania, ni Papa Rime o ni Mama Evelyn. Sa moniton, salamat Kuya Punggak ikan ni Mil Lidinio Covilla. Thank you so much. Idol, nindot kayo imong hair. Gikan ni Loves Mia Chen Mark, Clean Mark. Thank you so much. Okay, sagulan na po ulog-ulog ba? Ayaw kinunta niya. Dong gabi, may gabi dong. Ang sa tanan niya akong mama papa. Sa tanan na mina dia, it's me Ruth in Bacolod City. Thank you so much to Marlene Kabasag Kanyeta. Salamat. Sa tanan mga nakabiyo karan sa programang Sadsaran sa Radyo. Hala, sukda na ng bunang punggak niya. Ang makasukod sa bunan ni punggak, akong premyuhan mga kabisdak. Bana-bana pila ka pulgada ang bunan ni Dudong Punggak. Kisa tong maka bana-bana raha. Ay mo ari dire, kay manirado ko. Premyuhan ako. Oga ganting salapi. Akas mga kabisdak. Kung makatagnag unsa kalap doon ang bunan ni Dudong Punggak. Makasukod galing mo sa akong buna, makabana-bana galing mo sukod sa akong buna, premyuhan ta mo. Okay, yung gabi dia Pongs, ikan Angel Action Andoy. Thank you so much ni Maria. Ay Ginoo ka. Mura na ako makakuan gali ka, makatagna ka unsa kalaoy premyo kas mga bisdak akong ihatag ninya. Okay mga bisdak, siya 7:15 na yan. Usman ako para sa mga mahiligo kay AGIK-IK kanang ana-ana, kanang AGIK-IK na mga bisdak ana-ana. Mahiligo na ana mga bisdak. Okay, kaya maligo ng AGIK-IK mga kabistak. Hala, dito na mag-ugtas ta sa programa nga Sadsaran sa Radyo mga kabistak. Kuman sa mga dusay sa namang pangakalahay Dudong Punggak. DJ regards ko ni Rex Lee Malakat. Gikan niya ko Pio Risa Malanay. Dudong Punggak watching from Puo, Lasi Sikihor. Gikan ni Lindsay Yuaga, Bungkawel Ampo. Thank you so much sa tanang mga nakabiyo karan sa programang Sadsaran sa Radyo. Okay, laing lingaw, laing pakiog mga kabisag, laing pawala sa iyong mga bilbil mga kabisag. Dito na sa Dabarauban, Sadsaran sa Radyo, sa mga dusay, sa namang pangagarahan, Dudong Punggak. Sabay, Y2Y sa Radyo Pista. Salsa na, hindi mo makawalagi na kabista sa mga radyo. Dudong Punggak.
Radyo, pista. Radyo, pista. Sa tabay. Sa radyo, pista. DJ, Giuseppe, Sadsaran, Radyo, pista. Sasatabay, sa radyo, pista. Sadsaran, pang-oporang init sa mga radyo. Sadsaran, Sadsaran, sa radyo, pista. Sadsatabay, white to sa radyo, pista. Sadsatabay, white to sa radyo, pista. Sadsaran, radyo, pista. Sadsaran, sa radyo, pista. Sadsatabay, white to sa radyo, pista. Puppet Remix. Sadsaran, radyo, pista. Makisayaw, makihataw, maupulan, mas party with club music.
95 pada Radyo Bisag di Polog Oras mga kabisag sa programang Sadsaran sa Radyo alas 7:24 na yan. Parayin kapag namin ang mga bisag sa Radyo Bisag di Polog uban sa mga dusay sa namang pagkakala dudong punggaga. Aga mga bisag may papaminaw sa tanan sa tanang mga viewers karon nga nakabiyaw mga bisag. Kini mga programa mga bisag Sadsaran sa Radyo atod kini mga bisag sa Prima G and Herbal Supplement. Ang Prima G and Herbal Supplement mga kabisag may gamiton. Labi na mga bisag ang Prima G and Herbal Supplement. Usa ka milagrosong herbal. Alang simong balatian mga bisag. Available na sa itong mga outlet at mga butika o parmasya at doon sa inyong lugar. Aga mga bisag ato pa kanina sa Jimmy Copra Bayer. Ang Jimmy Copra Bayer mga bisag mabalit og kupra og uling sa mga tarunganon nga presyo. Ana may mutan sa may poblasyon highway Mutia sa Buanga del Norte. Di panagya kana ni Honorable Jimmy Ponce Wasong og ni Madam Jenebel Baso mga bisag. Okay, salamat kayo sa mga viewers na mga bisag. Request lang ko hat Mama Dongpong Mama Muda. Ay, gikan ni Labar sa Mia Clint Mark. Murad to yung nang gapatong sa ulo ni mo, sir. Gikan ni Kunsi Albing. Dito sa may barangay Sanito, Ipil, sa Munga, Sibugay. Ay, si Hal, mayong gabi ni mo diha, si Hal. Ato mabtikon nga konsihala sa may Sanito, Ipil, Sambuanga, Sibugay. Si Konsi Albing, salamat kayo sa pagbiyo. Thank you so much to Yang Manunog Nita. Hello po, watching from Sibutan. Okay, salamat. Salamat kika na sa may Sibutan mga bisag. Okay, ito nga dusan kini mga insider. Good evening, Dongpong. Lutan ko sa kong mama o papa. Dito sa New Argaro, La Libertad, o sa tanan na lang naminaw sa Radyo Bisdag, o sa mga DJs diya, it's me, Lindin Oplan Can Rizal. Thanks dong. Ang kamatod pa rin mga bisag may gabi diya, Dongpong. Mga kong tiksmet kay Uloy Sarkosigi o kasinggol ane. Ay ginoo ka. Kaya dili pwede unin ng imong number. Bawal may diri nga mo muhatag og mga tiksmet kay wala biya po niya mo diri mga binangka. Pasensya ni kaya. Hello DJ Grit na guli at Marlene atapan na ko DJ sa kong family. Ako sa World Family especially group na ko ang parts DJ. Salamat. Thank you so much. Matod pa rin mga bisdag. Good evening, DJ. Good lang ko sa kong papa nga nanindyo PC para sa agar-agar sa akong mga lula. Nasayo kayo matulog sa akong anak nga musayaw dayon makadungog og music. Sa akong bana nga nanulo sa dagat o sa akong Manoy Leonard. Nga naminaw diya sa Gulayan. Thanks DJ. Greetings from Queenie sa may Rizal. Asa man ni dapit nga Rizal. Kimatod pa dong punggak. Sentay ko sa kong Papa Jimmy Ampo, Mama Bebiana Ampo na Mia. Na always aminaw sa Radyo Bisdak. Kusog dyan kayo ang Radyo Bisdak. Si Lindsay Yuagbong Kawel Ampo. Diyan ni from Puo, Lasi Sikihor. Okay, salamat ni mo diha. Di ka diya sa may Puo, Lasi Sikihor. Okay, matod mayong gabi Dongpong. Sinitan ko sa kong luha ka kids. Nga man og Trixie from Aisa. Aisa ng Barangay Basagan. Okay, salamat. Okay, matod pa rin mga good evening DJ Pong. Sinitan ko sa mga Nungkay family. Ando na pa may ang Siso family. Balangkar family. Salamat DJ Ismi Bibing ng Ruas Pinyamar. Okay, salamat. Okay, matod pa rin mga bisdag. May nga po ni Je. Okay, kaganina ni. Kabutsoy mo na ni. Good evening, Dong Pongs. Kagrat lang ko sa kong mga kaumandiri sa dapitan ng mga gwapohon. Si Jake Byron og Alvin Gunong. OAC Gading Byron ang nagret si Winsky. Oberio tang sa pagbasa DJ. Okay, salamat. Okay, matod pa rin. Good evening, Dong Pongs. Greet lang nako ang akong adi. Na si Colin, o greet lang nako si Mamag Papa. O ni Dingaw, din nagos ng kong song. Nga, you know, I'll go get, it's me. Yam hair and dapat
Jonathan Manukan. Okay, salamat. Ay, thank you so much ni Esther Misa. Thank you so much. Ay, may pag-view di ay sa gwapo diha. May pag-view di ni Dong Butsoy nga gwapo. Akong DJ mga gawista ka gwapo. Walay lain nga pinakagwapo dire. Dong Butsoy na na. Wala nga pinakagwapo dire. Dong Butsoy na na. Welcome. Okay mga gawista. Nakatawa si DJ nila. Tinood mo po DJ nila. Si DJ nila pangutan na. Wala yung pinakagwapo sa Radyo Bisdag ni Poland. Dumpot soy na na. Pero naalagi po ko'y nakita dito sa Facebook. Nako'y nakita dito sa Facebook na po ba? Dili na lang ito na ako asente mo, Choy. Dudong manggapon niya naman, gapon butsoy ditong tumay. Good evening, DJ. Pwede mo, greet? Pwede ba, Judy, by the way, greet ko sa akong mother, nga nikanta kauban sa akong papa, o sila ng mga barkada sa akong mga pagumangkan, nga nagsantaya og luk-luk aning soak. Asa maning suukan Aliliyon sa nakog asa ning suukan, di man ko kaya kabasa. Kay ga cellphone sa akong site nga gatindog o sa bugoy nako tang sa pagbasa niya. Request lang kong song. Ikaw lang aking request asa na Jokra Dija from Ann of Labakid, Husidalman. Okay, salamat. Gikan ni Ann sa may Labakid, Husidalman. Ay, may papaminaw din ni Michelle Basaya diha. Nga nakabiyo karon Michelle Basaya. Thank you so much for viewing. Pikas linya mga kabisda ka ato atagan og pagtagad na wala. Matod pa din mga good evening DJ Pongs, great to ni Papa Dictoy, Mama Lorna, John RG, salamat DJ. Okay, salamat DJ. Request kong song na Ki at Yuday, salamat DJ, it's me Bibing ng Pinyama Rojas. Okay, salamat ni Moda Bibing. Bibing ng Pinyama Rojas. Okay, boy. Boy. Ano ko di arre, boy? May gabi ini at tidita na niya. Nalimtan ni taon sa tidita o gato ng prima. Prima itong butanganan ako Sicilia dito bitaw. Kinuhaan. Kumarunan na ba ng atidita kaya? Hulat lang, pedets. Undawin na si Boy Pandak. Evelyn DJ Paul, request lang kong song na Ikaw ang Dailan Remix. It's me, Linske. Okay, ay dahil Linske. Karong utro nga meeting sa fans club, kinalang na ana mo. Kaya doon ay mga bago nga patakaran ang mga opisyalis, bago mga opisyalis. Sa tanang mga Radyo Bistar Fans Club, at mga dili na active, pwede ka mong modalikat karong September, kano sa mani, September, pirmirong Domingo sa September mga kabistas. Pirmirong Domingo sa September, kinini ang size. September 6 mga kabisa kinalang mo tambong na katong mga tugay magkatambong kay adunay mo yung mga importante kayo dahil mag-ID system na ang mga Radyo Bisda Fans Club. Sa tanang mga miyembro kinalang adunay ID para ma-identify ka nga miyembro ka
sa Radyo Bisdak Fans Club. Good evening dong, ako i-greet si Sanoters, nagalutog sikwa with sardines. Iilin nga gaida, Prince Albert, salamat dong. Si TJ ni, ang hot lula. Hot lula pa din eh. Okay, mato Kuya Pongga, kaglen ang nako, ang sumiwan sumulong ang Breneca Bautista Sunilio Cabalida, lang Bamon ang Rubio family. Agreed po din ko. Ang tanang naminaw sa Radyo Bisdak og ni Tita Ruth, ang Lisame from Yammer and Dapatan Manukan. Thank you, Kuya Pong Guapo. Okay, salamat ka. Dili tapikas rin niya maglisag atong hatagan o bagdagan. Okay, matod pa. Doon nagbabala. Tungod sa naman na-discover God nga kining bakuna sa COVID-19. Thank you so much to Angel Tanganim. Thank you so much Ma'am Angel Tanganim. Thank you so much for viewing. Sa tanang mga naka-view karon, salamat kay ninyo. Pagkala para lagi dyan yung bunaha. DJ Rebus kong bodots, hatag na yung tisbet. Kanang dalaga. RJ Nisa. Okay, ginuo ko. Ang Radyo Bisdak di Polog, bawal jud nga mohatag ang mga tiksmet. Wala jud na namo dire. Wala namo na itolerate dire kanang mga next tiksmet on air. Wala namo na dire. Ginabawal namo na pag on air mga number. Gimatod bago din ni DJ Paul sa Blanco sa anak si Inday. Kaparting sayo DJ og ni Papa Buboy og ako bana na si Jongjong. Let po ko ni Jongjong Rondon og specialist sa dayang from Marshall dili sa may buntod si Parox. Daghang salamat sa pagbasa DJ. Daghang salamat pa. Okay mga bisag, ato na andusan kini mga tawag ikan sa nagarinya mga bisag kilamayong gabi eh. Ay, kisa man eh. Kasi ito ikilagad niya diya. Ha? Mugret ka? Sige, padayan. Sama niya song? Okay, salamat. Okay, dagang salamat. Pikas linya mamisag atong tagan o bagdagan. Nawala. Kabantay-bantay lang mo iniga tuplok na to kay masigma tuplokan po nako ning dili mao. Matuslukan ning walay labat. Masagpuan ning walay labat. Okay, alam mo yung gabi eh. Hello, may gabi eh. Hello, kaysa man eh. Ay, kaysa man eh. Giginuha ko, gipalog nga na ko. Okay. Hello, may gabi eh. Okay, kusog kayo mong monitor. Hinay-hinay lang yung monitor para matubag ti kadayan. Hello, may gabi eh. Hello. Okay, dara day. Okay, so ito ikilaga na ba Jess? Okay, salamat mga brothers. Ajit sa pagasiyan sa may miso malyanga misamin sa Occidental. Good evening Dong Pongs. Good evening ako. Kodibo. Dini rinalin alaban magkaiban sa Villa Papa M. Sa Kiano ang multiple con family. It's me Marilo. Sa may upper sa dance doon nga God bless. Okay, salamat mga Ate Marilo. Salamat sa pagpaminaw. Hello, may gabi eh. Good evening. Ay, kisa Dudong Max. Dudong Max
Maksimong Guapo. Ya. Ha? Awa na. Alams na. 2016 pagod na ako na bata. Wa na nakalapid na nadaan sa kudalunggan ng mga atole. Naman atole sukad sa una ng anak ko tangtanga mo rin nag-ila na. Gamugat ka Dudong Max? Sige ba na yan? Gusto ka na song? Okay, salamat ni Radyo Max. Okay, salamat di kanin Dudong Maximo of Napulon City, Maglista, Katipunan. Thank you so much so Jennifer Acapsordilia. Thank you so much. Ni Nico Boy Anaw Kanoy. Thank you so much. Alas 7:41 na John sa kagabiyon mga bisag ikaw ang dahilan nganong nagsaba-saba ko dira. DJ. This is the mix of DJ Rebel.
Posisyon kaya nilang sultiwa joy pilion maubrimada to makadawat gihapon ani anak Mindanao Beats Club is back. anak ang mga nagbarangay ganun sa tao sa ilang mga balay kahit na tunay ipahatag mga budak-budak yan sa gobyerno nalabay sa'yo ang mga tao kay doon ang nagmakaon kung pinamabas mo usa naglumba kami upang gawas isang ang upan wala'y parang kita Kami sa damay, walipay sa radyo. Adunay nakula, naasay nagtawa-yaw, na ay nagtawa, wadi ay salinsita. Mga puro kikil, sige nagpatuloy.
Uso yung ang anak Kapalog mo pa doon Ang bubang mga tao Na nakukuhin mo Sagsakabay, live and party sa Radyo Isda. Lima tunga ang litis na bulyote Itambak ang tawag na dilig mo perome Tatayong lang na gunay kapulian Ang panipagsalit magkasawat yun ang tanan Apan ang tao bilig mo patuo Nangita sa ayuda ka sa gobyerno Usala suko na yun si kapitan O gita sa ano niya ang tanan Ius na yun ang anak Napalito pa doon ang bubang mga tao Na nakukuhin doon maayos Ikapitan na wala kaagwan na Nalawan na pulis Sadsana, Radyo Isda. Sadsana, hindi makawalami na kabisda sa radyo. Yawan Kaya ang tao siya na ang inusan Usagibiyaan niya ang barangay Kung ipahuli nga pus iyang balay Maikini ang resulta Sa COVID-19 nagitang sa China Mindanao, Beach Club is back. Radyo Bisaya Buong oras mga kabisay sa programang Sadsaran sa Radyo. Uwan sa mga nusay sa mga kalahan dudong punggaga. Alas 7:54 Radyo Ada. Ay, salamat kayo sa mga viewers ni salamat ni AGIK-IK. At DJ pa shout out. Salamat ni Maria Brand. Thank you so much for viewing. Matod pa, great lang ko sa akong appearance sa may Sito Burua sa Buanga del Norte. Agika ni GR Langgam. Matod pa na timingan rajud na ako imong live DJ Dudong Pongs. Okay, salamat ni Maria Brand. Kita rajud ko sa imong agtang DJ Dudong Pongs. Okay, kita rajud ko sa imong agtang askang lapara. Usa ka hektarya. Usa ka hektarya na. Okay, ingunahan niyo ang magtang Brad. Usa ka hektar. Okay, matod pa rin magbisda. Good evening, Dong Pons. Dito lang ko sa kong mama Nining o Papa Batloy. Kanaminaw ni mo og niya. Gipoy, John Rex o mama Nina. Especially sa mga Gusara family. Dayin ni diri sa may lukos sa pangdalaga. Okay, salamat po na Dayin. Okay, matod pa rin magbisda ka. DJ Pons, good evening. Dito lang ko ni Lister Antipala. Always po naminaw sa Radyo Bisnaga. Og maraming salamat ang nagret si GM sa Diwan na Pitan Cita. Request kong song Disco Binibining Market. Okay, salamat. Kuya, great lang ko sa kong uyab. I hope mag-amping ka diya. It's me, the Secret Girl. Okay, salamat mo diya, Secret Girl. DJ Pongs, great lang na kong tanan naminaw diri sa Singaran. Sa Radyo Bisnaga, og request lang kong song Lason Mong Halik Remix pa Artas Gilak-gilak. Okay, salamat mo na Artas Gilak-gilak.
May mapaminaw diyan. Kini mga programa ito ganyan yung mag-business. Sa Radyo Hardware na maligas sa mga construction material. Sama sa lublak, simento, kabilya, plywood, sinlan, sang balas o grama. Radyo Hardware mag-business ka na may mutang. Sa may barangay Marapong Serios Minya sa Buanga del Norte. Di panagiya ka na ni Sir Rio, Rolly Rata o Ma'am Annalena, Rolly Rata mag-business. Yan man ito niyo sa Rapid Booster. Ang pinakabago karon nga animal feed supplement. Alang simong mga kayupan mga grisag. Naila ka na isip Rapid Growth Formula for Animals. Ang Rapid Booster. Kung box lit lang ko sa tanang naminaw ni mo karon. Nako ila ka DJ Mike. Nangapi mi diri dong pounds. Ala pangapi diha kay barag-barag na rabaka. Wika ni Papa M. Kimi uli dahil si DJ Mike. Ako ang tatong hulaman diri karon. Kaya akong uli na day boy. Uli na day DJ Mike yan. Ang host na to boy imuntar. Wala na tayo stock na kwanta na niya. Okay na? Kung atanan. Okay ra DJ Pongs. Gapuhon man po umurag ako. Pag-sure dia. GR ha ay kugulog-gulog. Ay kugulog-gulog na. Kabata pa, good evening, Dong Pongs. Request magpugsong ikaw. At ako remix nag-request. Witness kita sa magbasa, DJ. Kabata pa rin mag-mistake. DJ Pong, good evening, great lang ko sa ni Jun Mark Mutya. Na nag-birthday karon, happy birthday sa iyo. Sana bigyan ka pa ni Lord. Na more birthdays in your life. It's me, Jun Mark Mutya from Sipulan. Okay, salamat mo na, Jun Mark. Good evening, Dudong Punga. Kanit ko sa mga Silicious family. Request kong song, Bakit Ba Ikaw? At Dong Pungat, magrit lang ko sa akong mga friends. Let ko ni Lisa Akron, Cheral, sana og sa tanang. Ang mga Simapranga family. Og sa kurante nga naminaw po nimo karon Dong Boss, it's me, BB Gang. Okay, salamat ni Maria. May gabi, Radyo Bisdag Dudong Punga, kret kong idol kuya sa mong kagwapo nga tingog. Ginuo ko. Nagwapo na dyan akong tingog. Bansure ba mo? Ay magtinunto diya. Sa 12 katuig na ko og radyo karon pa jud ko kadungog. Nga na midayig sa kong tingog nagwapo kuno kong tingog. Bansure ba mo? Ay mo kulog-kulog ba? Nayak na biya kong tuo. Bantay mo na ko, may nayak kong tuo. Wata pa na papas DJ Pops, makigrip lang ko niya. JP Kapis, na taga-mutya, kauban ako diri sa may dumingag karon. Sa tanan na kong kaila, ibumba na lang nako nit, Idras. Nag-abot ta. Ika ni GR Langgam. Salamat po na GR, amping kanunay diya sa Astise, sa imong trabaho. DJ Pongs, evening din lang ko sa usap nga naglingkod-lingkod while lumino sa iyo. Program is me, John Mark Mutya. And si Pulan Madukan. Timato pa rin mag-mistake. Maing gabi, mugrit lang ko. Sa mga atad pamilya, Espino pamilya sa akong anak. Nga si Angel Rose Atad, it's me, Roberto Atad. Diri sa may Bibinta Perla Pulang ko. Salamat ni Maria. Timato pa, Dong Punggat. Good evening, bakigret lang ko sa mga barkada, Marvin Gumandiga. John Gumandiga, Marnel Gumandiga, ni John Gumao. Dito kami from John Mark, John Mark. Iba na hair and pimaga sa kwestiyon kong song, bulos lalaki lang mi. Thanks Dong Pong. Mojo lalaki lang mi, dili mi ang pasakitan ha. Matod pa rin mag-miss na tinuod man po DJ nga, nindot kag tingog, ginuo ka. Wala laing nindot kag tingog dire si DJ Nelra. Kada mabati niyo karong taon-taon. Good evening DJ Pops, great ko ni Ria nga nag-birthday karon, happy birthday na great iyang ate. Salamat DJ Pops. Okay, happy
karon. Nga dungan og adlaw nga natawhan. Okay. Salamat DJ Boss, ikaw po diha amping nga nato atong kagwapo. Kay talag sound na. Mo yun. Pero sa 12 mag-13 na ko katuig sa radyo, Brad. Karon ba yung ko kadungog na nga namiingon ako nga gwapo ko. Nga mituor ba yung ko na yun nanda. Nga niglantaw na kung kamera kayo makadiscourage mo yung buna. Kaya ang buna mga gabistag, nabot naman ang likod. Nabot mo yung likod. Saan ano eh? Okay, di tinuntuan na dyan ko ninyo ba? Okay, may nga papaminaw na ni Bill Patiluna niya. Itong deko kay Tibugal. Ningon na ba siya ganyan nangamaot na niya mong dagway? Kano man? Kano siya magkanagwapa? Balos-balos ng gita. Gadumot ka na ko ni bayhut na ni ba? Good evening, Dong. Rin na ko ang tanang at nitambong sa fans club meeting ganyan. O sa tanan na lang texter o sa tanan na kabyo sa ibong programa karon. Good evening. Salamat Dong. Gikan ni Jima Abahan. Okay, salamat ni Maria. Jima Abahar. Kanus ada ang anibersaryo sa Bisdak ng Pongga. Ay, Disimbre pa. Dugay pa. Septembre. Hapit mo Debre, no? Disimbre pa. Anak na diyan na magpaulan, migdagan kayo mga pinaskuhan. Alang ka ninyo. Tungkol kay gihimo mi ninyong numero 1, wala na mi mangandoy nga mahimo mi numero 1 sa tanang mga sibianan dinhi sa Zamboanga del Norte. Ang amo alang magpasalamat mi nga gihimong numero 1 mi sa inyong kasing-kasing. Balag mayon sila nga walay naminaw Radyo Bisdak, puro sipat. Wala may pati, anak. Ang ama, kusog po may signal. Balag mga sipat, kusog po may signal. Ay, may babaminaw diyan ni Uncle Tata o ni Auntie Celia diya sa buntod na bahen o ni Maylin. Mayong gabi niyo tanan diya. Salamat kayo sa mga co-pilot in tawan. Nga padayon nga nagkigbisog dito sa buntod mga gabisag aron lang paabot sa halay yung dapit kining among signal. Na may mga uban mga kabisdag uban mga kabisdag mo claim nga number 1. Kami dili mi mo claim nga kami mo numero 1 sa tanang mga istasyonan din sa Ripolag. Pero mo claim nga numero 1 sa inyong kasing-kasing. Labi na sa mga masang mga katawan. Ito mga pinakaubos na utong sa katilingban. Kay maunay na mga naminaw na bahalag dili maminaw na mo ng dagko kay mga balay diya. Di man po na maminaw radyo. Basta maminaw na mo itong mga manglampasay, manglugiay, mamunutay, manggunahay. Katutanang tuwa sa bukid. Maminaw na mo. Magpasalamat na kay ni Ana. Isip balos mga kabisa. Atol mismo sa itong anibersaryo. Magpaulan tagdaghang papremyo. Di ba? Mata ba, uso naman ang padagkuay buna DJ Pons, pero di na mag-helmet. Maudyon. Pero matod pa nila, Brad. Basta dako buna, dako pagkunog. Morning kining si Bill di ay morning dako buna kay dako mapod. Okay, matod pa rin magbisaga. Yadas lang po o putos ang
Ang bilis ko na idol punggan ha. Ha si Mini. Kaysa maningami. Daghan lang May, June, July, Ugo. Isos, nanay miingon diri o nanay mi comment diri mga kabisdag basta nako og buna, dako sad og dala. Mao do ni kay kining picture nga gasin dako mo pug buna, dako diri dala. Wala ko ilabot anang comment ni kung ibawan sa mga babae basta dako buna, dako kuno kana nga ang bot unsa na. Pero lalaki nga dako buna, ibugol pug kuno na. Mga basta Radyo Bisdag DJ Pons number 1 na. Alamin na sa may barangay si Tumuruhas. Okay. Mga ba na rin Bisdag? Good evening DJ Pons. Greet lang ko sa akong mga friends na sa ulingan. Si Charlie, salamat sa mga birthday greetings. It's me, Rosa Nunong. Opa. Dinasan o si Dalman. Salamat TJ. Okay. Ato na. Balas-balas lang ta. Ginawa yung pumudya kay sobraan kang kalipay. Katawalo ka na din kung muna ba. Okay, matalaya. Nasuko na gano'n ko ni si Ruli ba? Okay, alas 8 na yan sa kagabihan. Hando sa sunan mga bistak atay nga kumed sa itong programa nga bistak. Sadsaran sa radyo ban sa mga dusay. Sa namang pangakalaan, dunong pungga. Atay nga kumed.
Sabay, sabay sa Radyo Pista. Dodong Pongga, Dodong Pongga. Nan ako nga anak Nilagi ko kayo ako'y gusto Radyo bisa di Pongga pasayawa ko dahil. Muli na kato sa oras alas 8:19 na yan sa kagabihan. Kanahin ka mga namin ang mga bisag sa Radyo Bisag di Pongga. Ang pinakakusog na sibihanan mga bisag. At ini sa dakmay sa Dipolog mga bisag. Uban sa mga dusay sa namang pangakilaan. Dunong punggat! May papaminaw dahil sa tanang taga-isla Sikihor mga bisag. Di na itong mga gala mga bisag. May papaminaw ni Dexter Mahata. Kaya sa may katuloyan sa Nuwan Sikihor. Akong amigong gwapo dito sa nasa impata sa Dumaguete City mga kabisag. Dexter Mahata, Brad Dexter Mahata. O sa mga punsing pamilya sa may San Antonio Sikihor. Mamayang gabi yung tanan diha. Rizyo Pongs, pila na kabok-lamok na tulok anong muha. Morman, gitasan sa tower sa Radyo Isda. Pangpugi puwens. Ay, lugulog dia, brada.
DJ Gredang ko sa akong pinalanggang igsoon sa may diwan ni Pulog nga si Juana. Panila ko sa akong papang duming paninag. Agret ko sa akong kauban dire sa si Rooney Kalisog sa iyang tibok pamilya. Thank you so much sa pagbasa DJ Smidjuna Panilag. Kaming from Banahaw, Kampalasanan, Lasisikihor. Okay, salamat. Okay, matod pa. Good evening, DJ Pong. Silit lang ko. Ako mga friends na sa lingan. Okay, balik na siya. Okay, matod pa din mga misdag. Atong hatagan o pagtagan. Good evening. Great lang ko sa Bulagaw Family Lumikay. Great si Michael Bulagaw. RN Pungulan Ruhas. Okay, mga Dongpong. Sumayang gabi dia. Great lang ko sa taga Kantulan. Great si Eric. Musta na mo dia. Kusog dyan dia inyong isasyonan. Good evening, Dongpong. Magkagreet lang ko sa Monsalingan. Si Jimas, Nora, Jen, Sima, Delpin, Ami, Bibeng. Greet lang ko si Bibi Bado. Dario Puliran, ako, Apo, Ariana, Nagret. Adila Gasatan, salamat dong sa pagbasa. Kaya wala yung may lang sibianan nga maabot sa Occidental. Kabot o Lopisaina, portion sa may Rokita. Ang radyo bisdak di Pulog lang. Maulaman ka na maabot dito. Ato pa, asa na si Kalamay, Butsoy, sa manay, naragapan. Ato pa na mga kamistag, mga ontag litson, mga on kurong litson, kanindot ana. Matod pa na rin mag-bisda ka itong hatagan o pagtagaan. Atong hatagan o pagtagaan mga kabisda ka. Kamatod pa na rin. Hello, Punggak. Ayang gabi, pa-shout out sa tanan na minaw din sa mga dagko o buna. At ayang sa pagbasa. Reverse kong song music nga Manok Kapula Remix si Lavinia din eh. Okay, salamat. Dako po din buna di iPad. Alams na. Ay, hello boss. Mayong gabi dia. Anima. Ay, musta naman ka dia, Brad? Gibalitaan ba kong ligwat? Sa mga itabuan na. Gikan ni Jason Orong. Kay amping kanunay dia, Brad. Jason Orong, ako ang among nahimong bodyguard kani adto. Sa dito pata sa kuan. Si Brad Jason Orong. Maing gabi ni mo dia, Brad. Okay ra kaya? Kana dyan ay yung pagpakawan ng paglaon. May hapit na naman po kumasahin diha. Masig ikaw na po may bodyguard na ako. Hapit na po. Hapit na po hapit na po ko diya ilabay. Masig magkita na po ta diha. Ganahan gay kung ikaw may akong kauban. Kay safety yung kay ko. Layo ra kay ko sa mga kamay ni Paloma. Okay, nangumusta na ba kuno na ko si Paloma? Ingon si Mayura? Okay, ako nga bodyguard ka niya ito mag-isag sa dito pa sa may ipil, sa bubuangga, sa mugay. Diya na lang ko na. Pablo kong inda diha. Okay, naglandar ba si Conselbing karon? Conselbing sa may sanita. Amayang gabi ini ang tanan diya. Sa may ipil, sa bubuangga, si mugay. Ganaan yung diya ko ma-assign. Kapag kikita ko sa umpapa nga natulog na good night na Kuya Ponggak. Liza alias me. Kay ampin dia Brad. Jason Orong. Sa may ipil sa Buanga, Sibugay. Amping-amping diha. Ay palabi. Ay palabi kayo. Lisod na. May mantong na ay kakanunay sa mong kiliran. Kay safety man kayo ni.
Paplaya po ito, bodyguards niya dudumpong. Dito rito sa Kuan. Nasa intag ipel sa buwang sa bugay kay kumbati man itong programa dito. Ang programang yagyagan sa kamatuuran mga kabisdak. Di mo ay nakapatay o sa Sibugay. Ang mga kabisdak atong hatagan o pagtagada. Shout out ko sa tanang naminaw sa mga programa DJ. Great mo ko sa tanang tagaruhas. Then great na ko akong papag mama na sa tanayan. And sa usap hair at Cantaros Mix Up. Nga gipakusgan ng radyo. Lanog imutingag. Kay mingaw na. Salamat. Oy may babaminaw diyan ninyo. Tanan diyan sa may Cantaros Mix Up sa may ruhas. Adere tapikas linya mabisa ko evening dong. Dito ko sa mga silingan na binan ni Rico. BJ Adrian request ko ga song manok nga pula. Okay, salamat. It's me Mons. Okay, salamat mo dia Mons. Okay, good evening. Great pod na ko ang mga dagkog buna dire sa may pungulan. Adi dagan po na dire. Salamat. Napoy dagkog buna di ang malaki. Og na dagkog buna di ang laki parehame. Ganaan na ba kay ko nila na dagka. Magpanglabok na ba na nyala na. Magpanglabok na ng laway magkakita ang dagkog buna nga laki. Wala na ganaan ka. Agala sa 8:27 na dyan. Sa kagabihan mga kabisnaga. Hando sa sunan na lingaw sa programa na Sadsaran sa Radyo Ban. Sa mga dusay sa namang pagkakalaan. Duno, Pungga. Sadsaran, Radyo, Sadsaran, Wi-Fi sa Radyo,
Radyo Pista. Sa tabay, why to find sa Radyo Pista.
kabisay di pala oras mga kabisay sa programa nga Sadsaran sa Radyo alas 8:37 na dyan. Kanahan ka namin mga bisay sa Radyo bisay di pala kuman sa mga dusay sa namang pangakalaay dudong punggat. Naglibog ko sa kamera ka mo kalitra mo kong kapula. Yan mo kalit ko kapula na. Wawanda ko kainom mo kalit lang kapula niyong panagway. Para gaganahin na ni kamera. Gamata pero good evening dong po magdata ko sa umbana si Bingong mga anak John J. Jambek Preche Dawen Lorgen Green Boy ako mangod si Luloy sa tanan ng naminaw. Salamat ang nagret sa Virgin Flores nila sa may Bentora sa may Bentora sa Pangdalaga. Maayong gabi yung tanan diha. Great na ko ang tanan ng nagtanaw circuit nalingaw dyan kayo labi na sa among CEO nga si Olin. Kaya asa mo napit ng gatan o circuit mulang kauta. Okay, mato ba na rin mga bisdag? DJ, good evening, great lang ko DJ sa kumbana nga naghigda. Ako naminaw ni mo sa akong mga anak. Ako may isuan. Silang Flora, Bite, Junito, Romeo, og dagang salamat sa magbasa DJ. Ang nagret si Petronella Manayan. Kamatod panahubog siguro ka. Mayo na mula ka nung pungga. Sa po'y magkahubag. Sa po'y magkahubog na ako nga mismong tubig. Huwag man gani ko mainam. Kamatod pa rin mga bisdag. Sabi niya, bay, kumusta? Na may gabay na ko na, bay, kumusta? Gisend naman doon ako sa GCBL. I-review ang ako mga kuhan dito sa GC. Gisend doon ako kaganina. Ay, salamat sa mga Radyo Bisda Fans Club kaganina. Nagmalampuson dyan ang meeting, ang monthly meeting sa Radyo Bisda Fans Club. Nagmalampuson dyan mga kabisda. Salamat kayo. Salamat kayo sa iyong pagtambong. Kaganina mga kabisda. Din ang atong mga Radyo Bisda Fans Club. Dagan kayo mga umaabot ng mga kaliukan. Diin mga kabisda ka. Ano na tayo mga bago na po ng mga agenda. Gagi pang sabutan mga kabisda. Kung atensyon sa tanang mga Radyo Bisda Fans Club mga kabisda. Ganyo ko sa pagtambong karong sunod nga meeting na po. Good evening DJ. Great lang ko sa kong mangod nga ganahan dyan sila sa Aning Music. DJ, request lang ko ka song kaning mulang huwag gabi. Kaya giganahan, maminaw ko. Thank you DJ sa pagmasan. God bless. Matag pa rin mga bisdag. Tinuod dyan na mga bisdag. Ang Radyo Bisdag Ipolog kami, wala namin mangandoy nga mo numero 1 may sa tanang mga istasyon. Dili namin mapas anang ilaa. Kay taas na kay na, dili namin kaabot anak. Kay matod pa, sila mo'y daghan kay naminaw. Dili namin mapas anak. Ang importante, mga kabisdag na kami mo'y numero 1 sa iyong kasing-kasing. Diba? Ang mga importante mga bisag among pangandoy. Ngayon mo aming numero 1 ang Radyo Bisdag ni Polog at ang mga DJ sa Radyo Bisdag. Kami mo ninyong numero 1 sa iyong kasing-kasing. Satisfied na ba mo sa mga programa? Giganahan na ba mo sa mga paglingaw-lingaw kaninyo? Kaya naman yung uban mga kabisda, kung saan magkabasa po tayo rin mga pagsaway. Ano na yung mga pagsaway mga kabisda? Nga halos dili na unta na tumanawat apan tungod lagi. Agay kompetensya magugkining sibianan. Nga, murag pagpaubos na bitaw. Murag pagpanamas-tamas na mga kabisda. Kay
matod pa ang naminaw og radyo bisda Gamayra. Okay ra na, bala Gamayra naminaw sa radyo bisda Kipolaw basta daghang mga masa nga naminaw. Ito mga pinakaubos nga utong sa katalingban. Okay ra na. Bala ko maminaw nga kanabitang mga kuan, kanang mga class A nga community. Basta maminaw na mo ang masang Pilipino. Maminaw. Ay. Ayuda. Ay, salamat, ane. Itugnaw na ba ako dire? Okay. Okay. Naka-atik si DJ Nilo nga gitugnaw na ko. Salamat kayo ni DJ Nil. Action kong kaulaw na. Niabot na dyan ang katong pinakanindot kay Tingog. Pinakanindot kay Tingog sa radyo sa Gibolag. DJ Nil. Okay mga bisag, mawagan din na. Dagang kayo mga bisag na rin po. Bahala, dong punglat o muklim silag number 1. Basta kamo mo'y numero 1 diri sa mong barangay. Okay, di siya pagkagreet lang sa tanan na minaw. Gikan ni Mary Ann Corpus. Okay, salamat ni Maria Day. Day Mary Ann Corpus, salamat sa pagmaminaw. Okay. Alas 8:44 na yan. At ang idea ninyo ang sunod na programa mga kabisag ang AGIK-IK sa kagabian. Ang ipangandaman na labanig maayo nila. Kining AGIK-IK sa kagabian mga kabisag. DJ, good evening. Great lang pagkagreet lang ko ni Kian Aran. Great si Uwang Aran. Thanks DJ. Okay, salamat. Alas 8:43 na yan. Handa sa suran mga bisag laing lingaw. Sadsaran. Ini mengobati hashtag Radyo.
DJ Jungle on the mix. DJ Jungle on the mix. Sadsaran. Radio. Wipe your eyes at Radio. Sadsaran. Wipe the eyes at Radio. Sadsaran. Radio. 95 Abanda Radyo Bisay Ipog. Oras mga kabisay sa programang Sadsaran sa Radyo alas 8:51 na yada. Ren kapag namin ang mga bisay sa Radyo Bisay Ipog kuban sa mga dusay sa namang pangkalay dudong punggag. Aga mga bisay itong tiwaso na lang o gandos ka mga minsay. Samtang diri sa itong official Facebook account. Aga matod pati yung sumasto Irene Arunda Hampak. Lodi Jagred lang ko sa kung kauban din nila ni Ate Ginilin Galtak o ni Ate Annalyn Erak
Dire sa may Breedmax Big Shop. Dire sa may ulingan. Oy! May mapaminaw yung tanan sa may Breedmax. Breedmax Big Shop mga kabisag. Din ang Breedmax Big Shop. Naman din na sa may ulingan, no? Sa may closing. Okay mga kabisag. Manamilit na ko din at ang yan sunod na programa. Sila lang po mo makikuban kaninyo hangtod alas 12. Ang programang AGIK-IK sa kagabion mga kabisaga. Manamilit na ka, kinayong alagada, ang mga andusay, sa namang pagkalahay, way paglubad, dudong punggak may gabi.